Mga ka-MB, ngayon meron tayong peri-peri na DC pan. Bali na to, clip pan. Okay. Sabi ni customer, ayaw na raw gumana, siguro ayaw umikot. Testing, saksak natin. Ayaw umikot. Yan mga ka-MB, check natin kung bakit kaya itong referent. Kasi pagka motor na to, wala na, tapo na talaga. Pero malimit kasi wire lang, sa plug lang. Okay. MB, kita nyo, pumilipit yung wire nya, yun. Sobrang pilipit. Maaari baka ito yung naputol na. Grabe yung pumilipit. Kaya ayaw na umikot. Putol na yung wire. Okay. Ayun. Putol nga. Ayan, putol. Putol siya. Gawa kasi na pumilipit yung wire. Umikot. Putol. Putol. Kita nyo ba? Putol. Sana hindi nakatak yung wire ng motor. Hindi na putol. May dugtong pa natin. Para malinaw. Malimit talaga sa mga ganito clip pan. Yung wire lang kakaroon ng problema at ang putol kasi manipis din. Tsaka yung ganyan, yung sobra tagal na kumipilipit yung wire, sumasama sa ikot. Buti na lang, may tutugtong pa natin. Tutugtong lang natin. Lipit na yung wire. Tanggalin natin yan. Pasok natin siya. Ayan, wala yata ang electrical tape. Ayan guys. Pero syempre, bago natin yan ihilaw, check muna natin kasi baka mamaya may putol na to. Testin natin. Nice. Okay. Check natin. Bakit siya? Ito. Dulo. Marinig nyo? Tumutunog. Ibig sabihin okay po siya. Mas marinig nyo. Ibig sabihin okay po siya. Okay. Sa kabilang terminal.
Ayun. Guys. Ang putol nga. Wala, putol yung isang terminal. Ito okay good. Hindi pa siya putol. Pero yung kabila ay putol. Wala tayo. So, may putol na rin pala to. Natin na. Tingin ko baka dito kasi ano, may benefit na rin siya. Bawasan pa natin. Ayan. Kaya mo siya mix eh, importante. Gumana. Kunting gamit ko kasi wala akong cutter. Hindi ko malamos ako nahibato. Hindi ko makita. Ayan, check rin natin kung okay na. Naku, wala talaga. Wala. Putol na talaga sa terminal. Wala nga. Dito natin siya check. May putol dito. Check ulit natin. Wala. Putol talaga. Okay. Testing. Good. Kabila. Good. Check natin back shorted. Okay, good. Check natin. Electrical tape. Ayan. So, nakabili. Paubos na pala siya. Ito na lang muna para matesting natin kung okay na siya.
Kasi kulang ako ng saksakan kaya inutin sa ilaw. Kaya madilim. Kaya test ko lang. Dapat natin yung butas dati nakaraan. Tuloy natin para hindi matanggal. Okay, very good. Oops, yan na, okay, naibalik na lahat. Okay, bago natin isaksak, syempre testerin muna natin yung dulo kasi baka mamaya nag-shorted kasi pag nag-shorted yan, pag saksak natin, boom, sabog. Okay, okay, yan. Okay, okay, good, hindi siya shorted. Yan, testing natin yan. Okay, guys. Thanks na guys. Okay, okay siya. Kumana na, tutulan yung wala. May mga gamit na sa kapitbahay. Okay, maraming salamat para hindi